plano ko noon, Papa Dudut. Sobrang kapado ako habang inihahatid ang nag-book sa akin dahil alam kong matapos nito ay merong mangyayari sa pagitan namin dalawa. Sinundo ko siya sa Makati at inihatid papunta sa Cubao sa isang mumurahing hotel. Ay, nakamag-araalam Kaya nga dito. po may nangyari, extra service kapalit ng ekstrang bayad sa akin, Papa Dudut. King! Oh, pre. Kumusta na? Nakailan ka na? Isa pa lang. Ikaw, di ka pa ata nagsisimula ah. Tapos na ako. Kaninang hapon pa. Nagpapahinga na lang. May sideline ako kanina eh. ES ba? Anong ES? Extra service. Oo. Malapit lang din dito. Nagbabakasyon. Binigyan ako ng malaking tip. Buti ka pa. Eh ako, wala man lang tip na nakukuha. Nagsimula ka na rin ba tumanggap ng extra service? Uy, baka may makarinig sa'yo. Oo, nagsimula ako last week. Eh, sabi mo kasi, pag-aaralan mo muna eh. Kaya naman pala may pa-ES-ES ka nang nalalaman dyan, ha? ES ang tawag nila eh. Kaya yun na rin ang tawag ko. Mas maganda yun. Para hindi nila alam kung anong pinag-uusapan natin. Ano ngayon kung malaman nila? Wala namang masama sa ES, ha? Kahit na, medyo nakakahiya pa rin eh. Ba't mo ikakahiya kung ito ang nagpapakain sa atin? Tinan mo nga, akala ko ba ayaw mo magbenta ng laman? Nung una ayaw ko. Pero sabi mo nga, kapag wala na talaga makakapitan, no choice tayo. Ay, wala pre. May mas magandang trabaho lang sana tayo. Hindi tayo papasok sa ganito. Pero sa ngayon, ikipatan na lang muna tayo sa trabaho natin. Dito tayo kumikita eh. Sa totoo lang, malaki nga na itutulong ito sa gastusin sa bahay. Sabi ko sa iyo eh. Mas lalaki pa matatanggap mo kasi may itsura ka. Mga tipo mo ang paborito ng mga parokyano. Payat, tsaka mukhang bata. Talaga ba? Eh, ba't parang hirap naman ako makahanap ng sinasabi mo? Sa una lang yan. Kailangan mo kasing ibenta sarili mo. Tandaan mo, marami tayong rider na ganito. At tulad ng paghahanap ng pasahero, paunahan din makakuha ng customer. Kaya kung papatay-patay ka lang dyan, mahihirapan ka talaga makahanap. Paano ba ginagawa mo? Mag-post ka lang na mag-post ng picture mo doon sa Facebook group na sinabi ko sa'yo. Ang ipakita mong picture, yung kita katawan mo para mas maumaling sila. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Tandaan mo, katawan ang puhunan mo dyan, kaya kailangan malinis ka rin. Kung kumusta pa rin yung first time mo, ayos naman. Kinabahan ako, pre. Di ko nga alam kung anong gagawin nun eh. Wala namang kakaiba sa gagawin mo eh. Kung ano yung typical na ginagawa mo sa girlfriend mo, Pumano ka tayo kabi naman dito? girlfriend ka naman na, di ba? Kaya may experience ka na. Dapat, alam mo na yung ginagawa mo. Sabi mo dapat sa paano dito? Alam mo na, Sa parehong kasarian. oo. Tinatasan nga ako ng balahibo eh. Di ako marunong. Nasa imagination lang yan. Try mo manood online para matuto ka. Tinuturuan naman ako ng mga customer ko. Minsan sila na rin nagsasabi ko ano dapat gawin. Gumamit ka ba ng proteksyon? Oo naman. Number 1 dapat yun ha, para hindi ka makawa ng sakit. Mas lalaki gastos mo kapag natapuan ka ng virus. Magpabili ka sa kanila ng kapote kapag ganyan. Kapag wala, pass ka na lang. Ganun ba yun? Oo naman. Kahit ganito lang trabaho natin, dapat safe pa rin tayo. Huwag kang Pumano ka papayag ting na mampay lang ko hindi ka na na parang laruan. Kahit binabayaran ka, ako pa rin naman. Sige, inalagay ko yun sa utak ko. O paano pre? Paiwan na kita. Hindi na ako. O sige, ingat ka. Nung una ay mahirap tanggapin na napasok ako sa ganong klase ng trabaho, Papa Dudu. Kailanman ay hindi ko pinangarap na magbenta ng aliyo. Pero dahil gipit at wala namang ibang mapagkukuhanan ng panggastos, ay pigit mata ko itong ginawa para sa amin ni Chang Magda. Malaki ang naitulong ng mga kagrupo ko dahil walang pangmamata at insulto akong natanggap mula sa kanila. Lahat kami ay nangangailangan ng pera kaya lahat kami ay naiintindihan ang bawat isa. Sa halip ay nagtutulungan pa nga kami, Papa Dudut. Sa mga pagkakataong ganon, pakiramdam ko ay hindi gaanong kabigat ang mga ginagawa ko noon.
ginagawa ko hanggang sa nasanay na lamang ang katawan ko dito. Maliban sa bayad sa aking serbisyo, may ilang parokyano din ang nagbibigay sa akin ng malaking tip. Minsan, kinukontra pa nga nila ako para hindi na nila ako hanapan or hanapin sa Facebook. Pero kung may mga taong mababait, may mga tao rin abusado minsan. May isa akong customer noon na matapos ibigay ang gusto niya ay hindi na niya ako pinayaran. Isang sentimo ay wala akong nakuha sa kanya. Sa halip ay ipinakaladkad pa niya ako palabas ng kondo niya. Mahirap ang trabaho namin, Papa Dudut. Sigurado ako na marami ang nandidiri ngayon sa trabahong pinasok ko. Pero mas mabuti na ito kaysa magnakaw o gumawa ng masama sa kapwa. Sa kabila ng hindi magagandang bagay na nangyari sa akin, nagpatuloy po ako sa pagiging writer at pagbibigay ng extra na serbisyo. Dahil sa trabahong ito ay natustusan ko ang pagkakailangan ni Jack Magda para sa kasalukuyang estado ng kalusugan niya, Papa Dudut. Hindi ka pa natutulog? Matutulog na po ako maya-maya, Chang. Tatapusin ko lang po to. Ano ba yung ginagawa mo? Kinukwenta ko lang po yung mga kailangan bayaran. Baka kasi kulangin ako sa pambili ng gamot nyo. Oo nga pala. Ubus na pala yung gamot ko. Bibili na lang po ako bukas ng umaga. Pasensya ka na, ha? Dagdag problema na naman itong sakit ko. Huwag po kayong mag-alala. Kayo po ang priority ko ngayon. Nakikiusap na lang muna ako sa landlord natin na madidelay yung upa para sa buwan na to. Maraming salamat. Wala po yun. Kayo po, gising pa kayo. Gagamit lang ako ng CR. Hindi rin ako makatulog eh. Kailangan nyo na po magpahinga. Bawal po sa inyo magpuyat. Di ko lang kasi magawang magpahinga gayong nandito at problemado. Kung saan huhugot ng perang panggastos natin. Aan nga kapi data. Iyapan mo dyan data. Ano ba kayo, Chang? Huwag nyo nang isipin yun. Hindi naman ako problemado eh. Binabudget ko lang tong pera natin para hindi tayo ma-short. Kulangin ka man sa pera. Hayaan mo na lang muna yung gamot ko. Okay lang ako. Naku, hindi po pwede. Utos ng doktor na kailangan niyong uminom ng gamot sa tamang oras. Iniisip ko lang yung kapakanan mo. Baka mamaya, napapabayaan mo na ang sarili mo sa pagkayod. Alam ko na hindi gaano malaking kinikita mo sa trabaho. Kaya nag-aalala lang ako sa iyo. Tsaka, tanggalin mo na yung pera niyan sa mga iniisip niyo. Ako na po bahala rito. Nagagawan ko naman po ng paraan eh. Ang totoo niyan, nagpapatulong ako kay Kuya ngayon. Nag-aabot siya ng pambili ng gamot niyo. Totoo ba? Akala ko ba hindi na siya nagre-reply sa mga chat mo? Nakiusap po ako sa kanya. Kinapalan ko na lang yung mukha ko. Tsaka hindi naman pwedeng baliwalain na lang kayo ni Kuya. Eh kayo yung nagpaaral sa kanya. Mabuti naman at hindi pa rin nakakalimot yung kapatid mong yan. Kaya pinapagod nyo lang ang sarili niyo sa pag-aalala. Eh kumusta naman yung dalawa pang kapatid mo? Nakakausap mo pa ba sila? Si ate ang hindi ko makontak. Si Kuya sa kabayaw, maayos naman daw ang buhay nila. Yun nga lang, hirap din sa buhay. Talagang hindi na ako napatawad ng ate mong yun. May konting tampo pa rin siguro hanggang ngayon. Pero hayaan niyo na po siya. Ang mahalaga, maayos naman ang kalagayan niya. Hindi ko lang sana siya pinahirapan noon. Eh di sana, magkasama pa sila ng boyfriend niya ngayon. Chang, wala po kayong kasalanan doon. Ginawa niyo lang yung parte niyo bilang magulang natin. Siyempre, inakala niyo na bad influence yung boyfriend niya. Kaya niyo sila pinaghiwalay. Normal lang yun kasi bata pa siya noon. Pero dahil sa nangyari, lumaki na lang ng lumaki yung galit niya sa akin. Kalimutan niyo na po yun. Past is past. Kaya siguro ako kinakarma. Kasi napaka-stricto kong tao. Huwag niyo pong sabihin yan. Dahil sa pagiging strict niyo sa amin, kaya kami lumaki na maayos. Sana lang, bago ako mamatay, papatawad ako ng mga taong may galit pa rin sa akin hanggang ngayon. Sigurado po ako na
wala nang tao na galit sa inyo ngayon. Sabi nga nila, time heals. Kaya panahon na mismo magbibigay nun sa inyo. Sige na po, magpahinga na po kayo. O ikaw rin, magpahinga ka na rin. Alam kong pagod ka sa trabaho. Opo, ililigpit ko lang to. Papadudod tayo kung sabihin kay Chang Malta kung saan nanggagaling ang mga perang ginagastos ko para sa gamot niya. Alam ko na po kasi kung ano ang magiging reaksyon niya kapag nalaman niya ang katotohanan. Kaya naman, minabuti kong itago na lamang ang totoo. Hindi na ako aasa pa na tatanggapin ng maayos na mga tao ang naging trabaho ko dahil totoo naman na hindi maganda ang tingin nila sa mga ganong klase ng trabaho, Papa Dudu. Ang sa akin lang ay hindi ko ito kinakahiya dahil totoo naman dito ako nakakakita ng pera. May one time nga noon, Papa Dudut, na napasama pa ako sa isang video. Hindi ako pumayag nung una dahil baka mamaya ay bigla pa itong mag-viral at sumikat pa sa internet ang mukha ko. Nakakahiya kapag nalaman ito ng pamilya ko at ng mga taong nakakakilala sa akin. Pero nung in-explain nila ng maayos kung paano nila ito ginagawa at kung paano tinatago ang pagkatao ng mga nasa video, ay pumayag din ako. Mahal kasi ang bayad kapag ni-record ito dahil ang ginagawa nila ay binibenta nila online ng video. Para masiguradong nakatago ang mukha ko ay tinatakpan ito ng maskara. Kung minsan ay blurred ang mukha ng taong kasali sa video. Wala namang kakaiba sa pagkuha ng video, Papa Dudut. Gawin mo lang ang ipapagawa nila sa iyo at kapag natapos ay saka kanila papayaran. Kapag nagustuhan ka ng mga fans, ay tatawagan ka ulit para gumawa ng video. At lahat ng yun ay tinatus ko, Papa Dudut, sa ngalan ng pera. Mahal ko kasi ang tiyahin namin kahit na napaka-stricto niya kung minsan. Ayoko siyang pabayaan dahil hindi niya kami pinabayaang magkakapatid. Iniisip ko na lamang na ito ang sakripisyo ko para mabayaran ang mga sinakripisyo ni Chang Magda sa amin noong nawalan kami ng mga magulang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos isang taon din ang ginawa kong pag-extra service, Papa Dudu. May mga suki na ako noon at kilala na sa pangalang 30 na siyang fake name na ginamit ko para sa mga customers. May sariling account na rin ako noon pag mag-contact ako ng mga customer ko na mas mabilis. Dumating nga noon sa puntong mas naging lalaking bayaran na lamang ako kesa sa pagiging rider. Nagagawa ko na lamang na magatid sundo ng pasahero kapag wala akong booking. Kung ako ang tatanungin, mas gugustuhin ko nga noon na mag-extra service na lamang dahil mas malaki ang nakukuha ko rito. Hindi pa kasama doon ang mga tip na ibinibigay sa akin kapag nagustuhan nila ang serbisyo ko. Hanggang sa isang gabi, isang pasahero ang nakilala ko na itago na lang natin sa pangalan Simon. Nag-send siya ng private message sa akin sa Facebook. Wala raw kasi siyang mabuo kaya napilitan siyang maghanap ng masasakyan sa Facebook. Maulan kasi noon, Papa Dudut, at pahirapan talagang makahanap ng masasakyan. Mula sa Pasay ay inihatid ko siya papunta ng Sampaloc. Akala ko noon ay maghahanap siya ng extra service pero sasakyan lang talaga ang kailangan niya ng time na yon. Ilang linggo ang lumipas. Nag-message ulit siya sa akin para magpahatid naman sa BGC. Bago umalis ay kinontrata na niya ako para ako na mismo ang magsundo sa kanya matapos silang mag-inuman ng mga kaibigan niya. Hanggang alas 3 nang dapat ako ng madaling araw, Papa Dudut, pero dahil malaki magbigay ng tip si Simon, ay hinintay ko siya. Nung uwian nila ay agad ko siyang sinundo pauwi sa kanila. Doon na po siya naghanap ng extra service. Masasabi ko, Papa Dudut, na isa na siguro si Simon sa pinakamayamang customer na nakilala ko.
Oh, anong ginagawa mo? Nagbibihis na po ako, sir. Bakit? May gagawin pa ba tayo? Aalis ka na agad? Opo. Kailangan ko pa po magtrabaho eh. Ganun ba? Bayaran ko na lang itong isang buong gabi mo. Babayaran niyo po ako ng isang gabi. Oo, Ala, nagpasun. Ano po bang gagawin natin? wala. Samahan mo na lang ako rito. Umiinom ka ba? Hindi po masyado eh. Madali lang po akong malasing. Inom tayo. May alak ako rito. Sige, inom na. Bituhan, ganun. O sige po. Kayo po bahala. Ano ba gusto mo inumin? Umiinom ka ba ng vodka? Kahit ano po. May vodka ako dito, may brandy din. Magsabi ka lang. Pwede rin tayo umorder online kung sakali. Okay na po ako sa brandy. O sige, ito na lang. Hindi po ba kayo lasing? Parang kakagaling nyo lang sa inuman ah. Alam mo, G, Masabi ko lang. basaan? Sinamahan ko lang yung mga katrabaho. Ganun ba? Ano po trabaho nyo? Sa BPO, Wala kayong trabaho ngayon? nakalive ako. Ne. Feeling ko na burnout ako kaya nagpaalam muna ako sa office. Mabuti pa kayo may ganyan sa trabaho. Kami wala eh. Bawal mapagod kasi kapag nagpahinga kami, wala kami kikitain. Gaano ka na ba katagal sa trabaho? Siguro may 4 na taon na rin ako. Matagal na rin ka pala. Yung pagiging rider ko, 4 na taon na. Pero yung pagbibigay ng extra service, mga 1 taon pa lang. Bakit naman ganitong klase ng trabaho ang pinasok mo? Wala nang ibang mahanap na trabaho eh. Ito na ang pinakamabilis kasi kailangan ko talaga ng pera. May pinupuhay ka bang pamilya? Wala naman. Hindi pa ako pamilyadong tao pero may tiyahin ako na nanay-nanayan ko na rin. Nagdadialysis siya, kaya kailangan kong kumayod para sa pagpagamot niya. Ganun ba? Oo. Sabi ko nga sa sarili ko noon, hindi ko papasukin ng ganitong klaseng trabaho. Pero tingnan mo, dito rin pala ako pupulutin. Mahirap ang buhay eh. Kung ano yung mabubukas na oportunidad, kailangan patusin agad. Kasi kung wala pa, ganun ang buhay. Dito sa atin sa Pinas, bawal maging choosy. Maswerte ka kapag nakaharap ka ng magandang trabaho. Pero kung wala ka na ibang choice, mahirap ang maraglan mo. Totoo po yan. Hinyahan na to ng mga mahihirap na tulad ko pero sasabihin ko pa rin. Sobrang hirap maging mahirap. Tingin ako sa'yo. Ano po yun? Tulungan kita sa problema mo. Pero sa isang kondisyon. Anong condition po yan? Huwag ka na magbibenta ng laman sa ibang tao. Tutulungan kita sa mga gastos mo sa pangbagamot sa tiyahin mo. Basta maging exclusive ka lang sa akin. Paano po exclusive? Sa akin ka lang magbibigay ng extra service. Kukunin ko parehong servisyo mo. Ikaw ang mag-aatid sundo sa akin sa trabaho. At kapag kailangan ko ng kasama tulad ngayon, ikaw rin ang magbibigay mo. Babayaran ko ang lahat ng oras na kasama mo ko. Okay ba yon? Sige po. Okay po yun sa akin. Pwede ka pa rin naman kumuha ng ibang pasahero mo. Pero pasahero lang. Wala na ibang kasama yun. Sana maintindihan mo kasi nag-iingat lang ako. Naiintindihan ko po. Actually, hindi naman talaga ako sumasakay sa mga motorcycle taxi. Nakita lang ako sa'yo no first time na sumakay ako. Kaya umulit ako. Tapos, naawa ako sa sitwasyon mo ngayon. Kaya wala namang masama kung tulungan kita. Pero bakit niyo po ako gustong tulungan? Sabihin na lang natin na hawig mo yung ex ko. Baka sakaling matulungan mo ako mag-move on. Papadudod, hindi mukhang bakla si Simon. Maganda ang katawan nito at profesional kung tignan. Nasa BPO industry daw siya at medyo may kataasan ang kanyang posisyon. May bahay sila sa Sampaloc pero solo siyang nakatira sa Makati. 35 years old na siya pero mukhang magkaedad lamang kami dahil mukha siyang bata. Pinag-isipan ko ng mabuti ang offer sa akin ni Simon at wala naman akong nakitang masama sa gusto niyang mangyari. Kaya pumayag ako, papadudod. Siguro'y gusto lamang niyang maging safe pagdating sa pakikipagsiping sa ibang tao. Tinulungan ako ni Simon na magpatest sa center para malaman kung malinis pa ba ako. Kinabahan nga ako nung una, papadudod, dahil pakiramdam ko ay may nakuha na akong sakit sa dami ng mga taong nakasama ko. Mabuti na lang at negative naman ang naging resulta. Ang sunod na ginawa sa akin ni Simon ay tinuruan niya ako pagdating sa safe sex.
binigyan niya ako ng gamot na kailangan kong inumin para pangontra sa HIV. Katulad ng napag-usapan namin ay itinigil ko na ang pagbibigay ng extra service sa ibang tao para mag-focus kay Simon. Nagpatuloy pa rin naman ako sa trabaho ko bilang motorcycle taxi driver, pero pagdating sa ibang services ay naging exclusive na lamang ito kay Simon. Galante siyang magbigay ng pera sa akin, Papa Dudut. Tinulungan niya ako sa mga gastusin ko sa ospital. Maliban dito ay inililibre din niya ako minsan. Parang akong nakahanap ng sugar daddy na lagi kong biro sa kanya. Ay naman kay Simon ay hindi raw siya sugar daddy. Gusto lang daw niyang makatulong at kapalit ng tulong na ibinibigay niya ay napupunang ko raw ang kalungkutan niya. Halos 7 buwan din ang relasyon namin yon ni Simon, Papa Dudut. May pagkakataon nga noon na ipinakilala ko pa siya kay Chang Magda bilang kaibigan. Noong time na yon ay mahina na ang tiyahin ko at nakaratay na lamang siya sa higaan niya at hirap nang maglakad. Si Simon ang naging katuwang ko sa mga oras na malungkot ako, Papa Dudut. Hanggang sa tuluyan na ngang bumitaw. Si Chang Magda dahil hindi na nito kayang labanan ang sakit niya. Noong nawala siya ay eto na rin ang naging sign para tumigil na ako sa ginagawa ko dahil wala na akong ibang pinagkakagastusan ay nag-decide na akong tumigil sa trabaho ko kay Simon, Papa Dudut. Sir Simon, magpapaalam na po ako sa inyo. Aalis ka na? O sige, mag-iingat ka. I-message na lang kita kapag... Hindi na po ako babalik. Hindi na ba? Opo, wala na rin naman po akong rason para ipagpatuloy pa tong ginagawa ko eh. Wala na po si Chang Magda kaya mababawasan na yung mga gastusin ko. Ganun ba? Nakakalungkot naman. Last na pala natin yun. Opo, pero bago ko umalis, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng naitulong niya sa amin ni Chang Magda. Walang anuman. Nakinabang din naman ako eh. Salamat din sa pagsama sa akin sa kalungkutan ko. Sana po nakapag-move on na kayo sa ex nyo. Kalimutan nyo na yun. Wala namang naiambag sa buhay niyo yun eh. Oo, burado na siya sa utak ko. Sigurado kayo ha? Hindi nyo na sinisilip profile niya? Oo naman, hindi na. Nakablock na siya sa akin, hindi lang sa social media. Kundi pati sa buhay ko. Mabuti naman kung ganon. Natutuwa ako na makitang masaya na kayo ngayon. Ibang-iba na ang ngiti nyo kumpara nung una tayo nagkakilala. Mas masaya na kayong tingnan ngayon. Totoo ba? Hindi na ako mukhang haggard? Hindi na. Fresh na kayong tingnan. Mukha kang ready na kayong magka-love life ulit eh. Ay naku, sana nga. Lalo na't mawawala ka na, matutuyot na naman ako niyan. Pero dapat sir, matuto na kayo sa past experiences nyo. Masyado kasi kayong mabait eh. Kaya kayo niloloko ng mga tao. Minsan okay lang din humindi. Minsan okay lang magsalita. Lalo na kung pakiramdam mo hindi na tama yung nangyayari. Huwag mong hayaang abusuhin ka ng mga tao sa paligid mo dahil lang mabait ka. Magsungit ka rin kung kinakailangan. Oo na, gagawin ko na yan. Ikaw pa talaga nangaral sa akin, ako tong mas matanda sa'yo. Okay lang yon. Hindi naman halata edad nyo eh. Ikaw talaga. So, paano yan? Hindi na ba tayo magkikita pagkatapos nito? Pwede pa rin naman tayong magkita. Tawagan nyo lang ako kapag kailangan nyo ng kasama. Pero kasama na lang ha. Wala nang halong Wala nang labing-labing? Kahit isa lang? Wala na, okay na yon. Di ka pa ba sawa sa akin? Okay, hindi kita pipilitin. Joke lang. Basta kapag nangailangan ka, kontakin mo lang din ako. Legit, tutulong ako na walang kapalit. Salamat. Salamat din. Ano ba yan? Naiiyak tuloy ako. Alam mo, mamimiss kita. Tapos na yung trabaho ko eh. Naka-move on naman na kayo kahit kamukha ko yung ex mo. Yung pag-alis ko na lang yung last step para masabing nakalimutan mo na talaga yung loko-lokong ex-boyfriend mo. O siya, sige na. Umalis ka na. Baka mamaya itali pa kita pag nagbago isip ko. O sige, aalis na po ako. Teka, wala man lang bang hug dyan? Siyempre meron. Since huli naman ha,
Yakapin mo ko ng mahigpit, please. Ang sarap naman ng mahigpit na yakap na yon. Uy, mag-iingat ka palagi, ha? Opo. Kayo rin po. Malaki ang pasasalamat ko kay Simon Papadudut. Dahil naging instrumento siya para malampasan ko ang mga pasang ko noong nangangailangan ako. Buong buhay kong tatanawin na utang na loob ang mga sobra-sobrang pagtulong na ginawa niya sa akin. Ngayong solo na ako sa buhay ay nagpatuloy ako sa dati kong trabaho at wala na po itong halong extra service, Papadudut. Tapos na ako sa mga bagay na yon dahil kaya ko nang i-budget ang perang pinaghihirapan ko sa ngayon. Kailanman ay hindi ko ikinahiya na minsan din po ako nagbigay ng aliw kapalit ng pera. Hindi ako proud dito, pero hindi ko rin po ito itinatanggi. Nagpatuloy pa rin naman ang pagkakaibigan namin ni Simon pero hanggang kaibigan na lamang ang pwede kong ibigay sa kanya. Kung ano man ang namagitan sa amin noon ay sa nakaraan na lamang yon. Minsan kapag kailangan niya ng kasama ay sinasamahan ko siyang kumain o mag-inom. Kapag hirap siyang makahanap ng masasakyan ay ako ang kinokontak niya. Hindi ko nga inaasahan na magiging matibay ang pagkakaibigan naming dalawa, Papadudut. Ngayon ay masaya ako na makita na masaya na ulit si Simon kasama ang bagong boyfriend niya. Sa kabilang banda ay masaya na rin po ako sa sarili kong love life dahil meron na po akong live-in partner na katuwang ko sa hirap at sa ginhawa. Araw-araw, kayo na po ang naging libangan namin, Papadudut, sa pamamagitan ng pakikinig sa inyong programa kaya nakakatuwa na kwento ko naman ngayon ang mapapakinggan namin. Maraming salamat po, Papadudut, and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, 30. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Sai 7.1 Hello mga ka-YouTube, si Papadudut po ito. Huwag kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at manood ng ating mga personal vlogs. May mga comedy, may mga challenges, at mga personal vlogs na pwede nyo Adat po yun eh, naitimpla di gayon ni Papadudut Stories. Huwag kakalimutan, subscribe na! Umayulat Dear magandang araw po sa iyo. Iluto pa ni Mama Data, luto Sa pa. mga masugid Oh my God. na tagapakinig ng Ano inyong ba programa candy? sa radyo. Mau? At nakakatuwa na napapakinggan ka na rin sa YouTube at sa podcast. Halos araw-araw ako nakikinig sa mga sari-saring kwento ng buhay. At yun ay naging libangan ko na. Ang pakikinig pagkagaling ko sa aking trabaho sa UAE. Naingan niya akong isulat din ang kwento ng aking buhay para ipamahagi ito. At baka sakaling makapagbigay ako ng inspirasyon kung hindi man ay leksyon sa inyong mga tagapakinig. Sisimulan ko ito sa aking pagkabata. Simula nung ako ay magkaisip na. 6 kaming magkakapatid at ako ang pang-apat. 2 babae sa una at 3 kaming lalaki na susunod at
ang aming bunso ay babae. Ikaw man kami gibuy-buyaon na. Ang aming tatay ay isang pangkaraniwang karpentero lamang. At minsan ay nagnenegosyo ng pamimili ng palay at pagbebenta ng bigas. At ang aking ina naman ay isa ring pangkaraniwang may bahay at may maliit ding sari-sari store. Noong bata pa ako ay tandang-tanda ko pa. Noong ako ay nasa elementarya pa lamang. Maganda ang aming buhay dahil masipag ang ating mga magulang sa pagtatrabaho. Nakapagpundar sila ng aming bahay at lupain na 8 hektarya. Sagana kami sa prutas at palay na biyaya ng lupang kanilang naipundar. Nasa kolehiyo na noon ang aming panganay na kapatid at nag-aaral doon sa Maynila. Samantalang nakatira kami sa probinsya. Kung hindi ako nagkakamali ay nasa grade 3 pa lamang ako sa elementarya. Isang araw ay nagkaroon ng pagpupulong sa aming pamilya. At noon ay naiintindihan ko na ang mga kaganapan. Nagsalita ang aking ama at sinabing dahil sa pag-aaral ng aming panganay na kapatid ay kailangan gumawa siya ng hakbang Buisit, panay laman.